Baka mo na lahat ng machine din eh. Ano ba nga? Sinabi ko yan mo. Ay, kaya daw. Ano ba kayo lahat eh? Tulog. Ikaw, tumagos pa! Titingnan mo kung ano. O, malapit na. Alisin mo pa mo. Huwag doon. Mamaya mo sabihin. Hindi, iigan na muna ng konti. Hop! Tapos. Huwag sila. Hello.
Tapa. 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 Kakakain tayo. Yay! Kain na. Sabi mo nga dyan. Mamaya na ito dyan. Kami na sa tayo. Pinigit ako. Sobra. Kain tayo. Tapa. Tapa. Hala! Ayos na. Tapa. Oh. Saka na.
Tanggol. Sinigyan mo yung yosi ko dyan? Hindi ako na. Okay, 50 tayo. Tapos, Hindi. Wala namang bakal to eh. Wala. Sige. Makakayatin mo eh. Nalulubat eh. Bilisan mo! Ikaw ka na talaga? Puro hollow blocks lang yata to. Ha? Hollow blocks lang mo yata to. Kahit nakalabas din sa sa... Kabila. Kahit nakalabas din sa Lampas to dito. Yeah. Huwag na, huwag mo na. Nakaw na ng paraan yan. Napas na eh. Oh, ano yung ginagawa mo? Baba namin. Baba. Baba. Wala. Wala bakal. Dapat meron to. Tao. Ha? At iba ba may titigan, ato pa iagad ko, pag happy ka ng 16 mm, ilang pirasong 16 mm yan? 4. 8. Walong haba, natin nyo. Anong sukat? Ay, hatiin mo yung isang, 16 na 3 meters yun. 53 meters. Oo. Basta hatiin mo yung isang 16 mm. Ilan? 8 piraso, nabuo. Lalabas siya ng anin. Babani mo na dito yan. Para gawaan mo isang